gi-pick kay something pink and something iga. Hello Bashikeks! Welcome to my channel for today's video. Kay natin ka-collab. Nalam dyan siya sa title o sa thumbnail. So mag-collab me finally ni JOSHIEN. At kami magkita sa Fentech kay mangukay me. So nadayon your good mag-park na lang me sa Cybergate diha sa Fentech. And then magkita rami sa McDo. Diha straight ra siya malakaw ra. Grabe ka-init pero di mag-all kay nagdakog payong. First time in forever nagdakog payong kay di jud madang kainit dash. Ang mahitaboan ni na ami budget 500 pesos. Kung ako gi magbuot, ganahan ta ko sa Colon may mangukay pero maikog mo ko ni JOSHIEN. So niana lang ko nga sige diri na lang sa Fentech at least dili init kay nay uban ukay-ukay nga naa siya aircon pero medyo pricey. So mo to akong gihimo na lang siya og 500. One outfit ra na siya. Laban na to sa usa ka outfit. Sa one outfit except ang kuan ha shoes kay niana na may wala labot sa budget ang shoes. Medyo mahal ang shoes so medyo style swap pud siya. For sure lahi may og size sa tiil. So mag-wear na lang may og white shoes. So naka-white shoes si ante. At least ang white shoes kay mabagay siya og bisag unsa. Actually nanami dire. Park na lang mi and then lakaw then boom. Let's do something. So I think we're gonna start at like 3. Kaya init pa kayo. Singot na kayo akong kuan. First time na mo nag-meet guys. First time yung first na mo magkalaro. Mga ansa mi. There's a Sony 5. Ano nato siya? Ay, beshi cakes. So, ang akong pangitaon nga outfit kay kanang pang model-model ganun. So, ang nadiri no kay mga all 25 pesos niya. Lakuan ko kay 25 pesos yung feel na kung maka-ukay jugog para sa ako. Pero mangukay ta para kang JOSHIEN, dili para sa ako. Same siya og style atong ko ano, tong naukay na to sa kuan ba. JK star dito sa tabon. Nako nakitaan feel na ko bagay ni siya kang JOSHIEN unta if gamay siya size. Pero sigo man na ako. Malhin ta. May hangin diri. Wala ko'y peg karon kung unsa ra ako makitaan or na maning kamot na natanga na to'y ma-pair ana. Basta na mo, ano mo? Kami nakita ang potential item. Yeah. Natuyo pa na nyo dito? Yeah. Cute tayo, JOSHIEN. Yo guys, check it out. Fuck it. Ano ka? Fuck it. Ow. Yeah, get in there. Dig deep. Bangon. Kalibangon daw siya guys. Muna yung side effects of mangukay ka. Ikan kaon, mangukay. Ay ka ng BT 21 ah. Aba? So cute. Ang pangkatulong. Thank you. Dito siya swap. So, unsa na lang man niya siya. Okay, each other. Oh, styling each other. Ganon. Ato ta dito. Okay, let's go. Naana may sa amo ikaduha nga ukay-ukayan pero good na ko pero tan-aon lang nato if napakwire makitaan. Like nangita ko belt 50%. Pero maka-okay jud para ang COLLAB. Bago pag inisod, nakakita naman. Matarget lagi daw yun. Okay ka pressure. Okay ra. Na-plan ko i-dress up kag Lolita. Lolita. Joke ka bitaw. I don't know what I'm talking about. Kaya ka nag-search ako sa Pinterest.
Nagitagtabang. Nagtanatan ako, nakadungog bitaw ko nila na siya. Mag-search na lang tag-inspo. Na-pressure na siya. Take your time. Ganun ka nang pina-vogue. Ikaw bahala. Ako, nahuman na dyan ko para sa kang JOSHIEN na outfit. Pero, UKAY-UKAY. Ganahan, sa dugay na sa go, wala ka balik diri nga area. Sa ilang mga UKAY-UKAY. And diri ko, if naka-remember, I don't know if ka-remember mo or naka-vlog ko, pero diri mitig ukay ni Jomi sa una. Medyo pricey, pero nice sila og quality. Basta, bag-ukay siya na, ay, kahaya. Chilling. Nako na-add, kinaikog ko sa imong kuan pa sa story. No, wala po kita. Competitive sa day. Like na, or nakuan ko da, natarog ako nga. Yun. Sumoto siya, nakitaan siya. So, pwede mo ito glass. Oh, si Asa Okay, man. wala mo kita og accessory, ganun. Asa man. So, pangitaan na nato. Wala ko kabalo asa. First time ako dahil. Sheen, okay na lagi. Pero, flat kayo yung totoo yung dapit. Okay na naman siya. Anad na sila sa computer. Ihatag na lang. So, nanood mi og Cybergate para makashoot mi sa among try-on kay di jud mada sa gawas kay grabe ka init. Dapat namin sa CR. JOSHIEN, paki-explain sa imo. So, ako is, syempre, gano'n siya mga Koreanish, no? Very girly. So, ako gi-pick kay something pink and something iga. Medyo tinuod na kay ganahan kong musulog mga iga nga. Yes, yan yung mga Korean-ish na vibe. So, wala. Kaya mga Medyo kanta, pastel. is ganda yan. Ang top o ang jeans, 75. And then, ang kaning scalp kay 75. Ala, pwede na ako. Pwede na ako slide. So, pwede ako kay the upper, layered man siya. So, ang isa ka upper kay 140, ay 120? 120. Isa ka upper kay 120. Sale mo siya 50% off. So, 120. Ang isa kay 90. Kay layered man siya. And then, ang skirt kay 25. Uy, kamahal sa inyo. So, wait. Ano na compute kay Bugot Tagmas? So, 235. So, pwede na ako. Kabang ko. Ato na siya 8 rack. Mag-exchange na me. Yan ang shipping. Siguro ang jean. Wala ko kay. Ang white. I think she love me, cause I got the check on me. Won't spend the damn flex on me. Put a cousin Hex on me. Try to shout my name, put the X on me. You should come check on me. Talk dirty and caress on me. Fucking might as well. Okay, so manajud mi sa tanan. Usa mo maingon sa akong outfit. It's igang. You know what? I would wear this. I'm pretty sure ako ni i-wear. And maybe alter this a little. Overall, You did a great job. Erase. Ako sa mga yun sa kag-rate. It's 11 out of 10. Thank you so much. Igang kay ming duhat lagi. Pero mag-feel ako, mas igang ako. Yeah. If you wanna see details and all sa ako pag-style, Naasa yung channel. it's her idea na okay. It's been a while. Kwente pag you, kung nasito din Sure. thank you kayo. Mato. Everyone's there, bro. Bitabi pa. Nya dagko pa Huwag ka na kayo. Dagko pa jud mga tingog diri nga. Dapat mi sa may CR ba so lalong kay ko ano. That's it for today's video. I hope you guys enjoyed it. If you did, please don't forget to give this a thumbs up. Subscribe to my channel. Comment down below ang inyong rate pod sa akong pag-style kang JOSHIEN. Follow JOSHIEN, subscribe sa yung channel. It's at JOSHIEN KYLA. Everything, Instagram, Twitter, Snapchat. Og my channel, it's at JOSHIEN. Subscribe na lang sa muna ako. Kung ako mag-subscribe. Sunshine! Follow me on my social medias, everything at AngelaMorales Acts, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye. Aw, thank you so much for having Thank me. you. Bye-bye.